Hindi gumagana yung camshaft sensor niya. Dapat tumatakbo yan dito eh. Camshaft active counter wala, 00. RPM 00 din oh. What's up mga tropa? Mga tropa, pasensya na kung nakamas ako kasi mayroong nagsasabi sa akin na lagi daw ako manggamas. Kaya lagi ko nakakalimutan mga tropa ang mas. So mga tropa, mayroon tayong GMC Cadillac Escalade mga tropa. So ang kinukomplain ng customer nito mga tropa, bigla raw siyang bumabagsak yung RPM niya at saka namamatay siya mga tropa. So i-check muna natin sa computer nito mga tropa kung ano yung problema nito mga tropa. So i-check muna natin sa computer mga tropa, diagnose trouble code. So ito yung trouble code niya mga tropa, camshaft positions PMP sensor circuit. Actually galing na to sa ibang shop mga tropa, pinalitan na ng camshaft sensor, ganun pa rin yung problema. So kine-clear code ko, ayaw mag-clear code, tingnan natin, i-clear na code natin mga tropa. So mga tropa, na-clear code natin pero hindi sa maki-clear code. Hindi gumagana yung camshaft sensor niya. Dapat tumatakbo yan dito eh. Camshaft active counter wala, 00. RPM 00 din oh. 0 din. So mga tropa, ay check muna natin mga tropa. Ito yung yan number niya mga tropa, dark blue is 5 volts reference mga tropa. Tapos itong B naman brown, low reference. Tapos itong C dark blue white. Ang color ng mga wire mga tropa, dark blue white, camshaft sensor signal. So mga tropa, tingnan mo natin dito sa may on demand 5 kung saan papunta yung wire nito mga tropa. So palakyan natin. Ito yung camshaft position sensor niya mga tropa. So ito, tatlong wire lang ito mga tropa. Yan. Dark blue, tapos dark blue white, tapos brown. Titingnan natin kung saan mapunta ito mga tropa yung wire niya. Ito, dark blue, brown. Yan. Scroll natin, baba natin. Number 14, tapos 23, 24. Number 14. Ang number 14 niya, dark blue, 5 volts reference. Tapos yung 23, ang 23 naman mga tropa, dark blue, white, camshaft sensor signal. Tapos ang 24 brown, low reference mga tropa, engine control module ECM. Sa computer box niya papunta lahat mga tropa yung wiring niya. So wala namang problema sa harness mga tropa. Itong camshaft sensor niya mga tropa, bago to pero wala sang resistance. Papakita ko sa inyo kung paano i-check yung resistance niya mga tropa pag nandito na yung sensor niya mga tropa. So mga tropa, ito na yung camshaft sensor niya mga tropa. Ito yung bago. Saka ito rin yun, pinalitan na ng bago din pero ito sira mga tropa. So papakita ko sa inyo kung paano mag-check ng resistance mga tropa. So yung multimeter natin, lagay muna natin sa resistance. Yan. So una i-check natin tong ang lumang camshaft niya mga tropa. So tingnan nyo yung threading mga tropa. Magalaw. So tingnan natin itong bago mga tropa. Yung bago. And 5.1 sa mga tropa ang resistance niya. Tingnan nyo, wala talaga siyang reading. So
hindi porkit na bago, okay na sa mga tropa. So, kailangan natin palitan ito. Ito yung bago. So, mga katropa, pinabalik ko na yung wire niya mga katropa. Nakabit na rin yung camshaft sensor at saka yung cover niya. Tapos, i-check natin sa computer ito mga katropa. Kung may problema pa na iba. So, mga katropa, nabalik natin ang cover. Nabalik natin sa tama lahat mga katropa. So, check natin ito sa computer mga katropa. Titingnan natin kung gumagana na siya. So mga katropa, gumagana na yung camshaft sensor nya, RPM. Ito gumagana na siya. Tapos yung camshaft active counter nya, gumagana na rin siya mga katropa. So dati kasi hindi talaga siya gumagana to mga katropa, 00 to. 00 sa dati mga katropa, pero ngayon okay na siya mga katropa. So i-clear code na lang natin to mga katropa, tapos i-root test natin mga katropa. So okay na siya mga tropa. So mga tropa, wala na siyang trouble code, no? Diagnostic trouble code mga tropa. So i-root test natin to mga tropa, titingnan natin kung may iba pang problema. So gabi na dito mga tropa, alas 7 na, palabas na rin kami, pauwi. So iikot ko lang dito, titingnan ko kung may iba pang problema. Okay na siya mga tropa. So huwag kalimutan, please subscribe tong YouTube channel ko mga tropa. At saka suportahan nyo rin mga tropa yung Facebook page ko, Autodiagnostic PH. Katanungan kayo, message nyo lang ako doon sa may Facebook page ko.